What's up guys? Today ngayon ay mag-unbox tayo ng Apple Watch. So yun, Apple Watch. Nasira na kasi yung isa kong Apple Watch, nabasag siya. So ito, leave mo lang siya. And then, nakikita mo to mga, yan siya. Parang may mga Apple Watch design, you know. Sobrang ganda niya as in. Yan. And then, yung Apple Watch band. Yan siya. And then, the Apple Watch. So, tanggalin muna natin yan. So, ito siya. And, lift mo lang yung part ng box. Ang liit niya. Ito daw siya. So, ito, as usual, paperwork and how to use it, and warranty card. So, balik po na natin. So, 5 watts adapter and yung magnetic cable. Hindi ko sure kung tama yung tawag. So, ito yun, pang-charge ng Apple. Pero hindi ko siya gagamitin kasi meron pa naman ako. And for the Apple Watch. So, yan siya. 40mm space gray aluminum version. So, yan yung itsura niya. Sobrang liit, pero pag makikita mo yung pagbukas na siya, ang screen niya ay sobrang full screen almost. And ito lang siya para ma-power on. So, yan. Bumili pa ako ng isang Apple Watch band which is the Alaska Blue color. Sport band ka siya kasi marami naman akong bag from the other Apple Watch that I had before. So, ito siya. Ito yung medium to large and small to medium for ano siya. Yun. Medium, large, and small to medium. So, I usually use this because I have very small wrist. Almost than this. Sobrang haba niya and sobrang laki niya sa akin. So, ito muna na gamitin natin para cool. Yan. And then this. So, the way you put it, this is goes from the top. At ito ay sa bottom. So, yan siya. So, yan. Bye, guys!